Good morning mga ka-wonders. Ako si Chokoy and kagigising ko lang and I'm planning to do a video vlog about our next recipe na gagawin. I'm still thinking kung ano and at the same time, I'm split between doing some work. So, dyan na lang muna and I'll get back to you pag naisip ko na kung ano i-shoot natin. Okay? Finally, nakapag-decide na kami or nakapag-decide na ako kung anong gagawin ko na video. It's going to be drinks. Ipapakita ko sa inyo in a while. Ngayon lang, busy yung kitchen. But I've tried it. I've tested it. Hindi ko na kinuhanan kasi sobrang busy sa kitchen. And nandito kami sa kwarto. Hey Bagets! Say hi! Hanika! Si Chef Mark andun. Oh yeah, sorry. Hi. So, ipapakita ko sa inyo in a while, ha? And it's going to be natural mango, hindi powdered, and masarap, nagustuhan ng mga bata. Babalikan natin yan. Guys, I don't know how to explain this. I was just about to edit ng butter cookies namin na kasama namin mga bata nung nag-bake kami. And I was checking all the videos. I realized na may part doon na hindi namin nakunan ng video, which is actually nakunan namin kasi nakita ko sa other camera eh. Nakunan namin na hawak ko yung camera. Unfortunately, wala doon. Medyo nakakapagod na isipin na things like this happen. We'll just have to redo a shot na ipakita namin sa inyo na pinasok namin yung ginawa namin butter cookies na raw pa. Pasok sa oven. And that was the whole point of it. Ngayon, hindi ko siya mahanap. And at the same time, medyo nakakapagod lang isipin kasi gagawa din ako ng mango juice na drink. And abangan nyo yan. Gagawin ko yan ngayon. And I'm going to show it to you. At the same time, mag-shoot din kami. Well, not at the same time. Probably before or after. I-shoot lang namin yung part na pagpasok ng cookies sa oven. And I'll be back. Alright, so guys, ngayon, as I said earlier, I'm going to create a mango juice drink. And pure mango juice to ha, hindi to binili sa labas, hindi to based on powder, at saka hindi din to concentrate na nabibili sa tindahan. I'm going to make it from this one. Itong dalawang mangga na to, gagawin natin tong mango juice. As I mentioned earlier na nag-experiment ako ng mga mango juices or mango-based drinks. Tatlong nagawa ko, ang dalawa noon, favorite ng mga bata. Magkaiba sila ng timpla. One of them likes the other one and one of them likes the other one. And I'm going to show it to you now. Sige, simula na tayo. Kung nakikita nyo, may dalawa tayong mangga. Obviously, dalawa yan. Hindi tatlo, kundi dalawa. And these are Pakistani mangoes. And ito yung matatamis na klaseng mangga. No, this one is Yemeni ba? This one is the Yemeni mango and this one is Pakistani mango. Magkaiba palang lasa nito. FYI guys. Then gagamit din tayo ng honey. Now, hindi to perfect tong gagawin ko ngayon ha. It could be adjusted to according doon sa lasa na matitikman natin kasi one time ko lang siyang ginawa at masarap naman. And this time, I'm going to make it directly dito sa isang pitcher. Now, ang pangpatamis natin, I could be using, ubusin ko tong honey na to and baka lang makulangan ng tamis. Gagamit ako ng asukal. And let's see how it goes. So, simulan na natin. Nahugasan ko na itong mangga. I'm just going to slice this one out. Lagay lang natin yung mangga natin dyan. Alam niyo guys, kahit mukhang bulok na to, pero yung overripe na mangoes kasi, nandun yung super sweetness niya na mas masarap siyang gawing juice or shake. You have two options kung paano siya gawing concentrate. Pwede yung imano-mano na i-smash niyo sa tinidor, pero medyo matagal yun kasi what we wanted to create is magiging super thick juice siya. So, ang gagamitin ko is itong chopper. Pasensya na sa turmeric yan pero wala nang effect sa lasa yan. Blend natin siya gamit nito. I'm going to show you kung paano natin siya gawing puree. Yun pala, gagawin natin siyang puree. Alright, let's go. Hindi nyo na kailangan ng kutsilyo para dito. Okay, idiretso natin yun dyan. Nahugasan ko na yung mga mangga. So, ilalagay ko lang itong lahat ng mangga na to dito sa chopper natin. So guys, ito yung ganito kadami yung dalawang mangga na sakto natin dito sa, sabi daw dito maximum. So, kailangan ko tanggalan to. No? Tanggalan natin. Sabi maximum, hanggang dito lang pala daw yung maximum. Kalahati lang sa lalagyanan. Nasobrahan ko. Like, tanggalan na natin. Hindi nababasay. Para maging maayos. Mag-follow lang tayo sa instruction para maging maayos yung kinalalabasan nitong experiment natin. Experiment number 2. Experiment number 2. Sige. Andyan na ha sa maximum. So ngayon, lalagyan ko siya ng honey. Ito yung pampatamis niya. Kasi na-find out ko kanina na
kailangan mong i-mix together with the fruit yung tamis. I-mix natin with the honey, ilalagay natin yung honey. Otherwise, mamaya, kung may konting sweetness na kulang, sugar na lang ilalagay natin. So, honey na lang muna. Yan. See? What I want to achieve right now is sana all natural lang to at hindi processed sugar. Wow. Sana mag-work tong honey na to with this much. So ngayon, ito tatakpan natin and then i-blend natin. Hanggang matunaw siya. Hanggang matunaw at mag-mix ng maayos. Sorry, sumigaw ako. Kaya pala. So may maximum siya kasi yung juice niya aapaw. Yan. Let's see how it goes. So yan. So yan yung consistency, yung thickness na kailangan natin ma-achieve. Okay? So tignan niyo to. Yan. Yan. Pag nilagay natin o hinaluan natin ng tubig, madali na lang siyang mag-blend together. Tikman natin ha. Tamis na siya pero lalagyan kasi natin to ng tubig and we don't know kung yung tamis niya sakto lang doon sa amount ng tubig na ilalagay natin. So ihalo na natin siya sa tubig ng. Pour lang natin to. Tingnan niyo sa ilalim. Yan. Okay. Now, tubig. Konti lang muna. Gusto kong haluin siya ng maayos. Now, idagdagan pa natin ng tubig. Ayan. Gusto ko muna siya tikman sa pamamagitan ng shot glass. Cheers! Kulang ng asukal. Asukal talaga guys. Lagyan na lang natin ng asukal. So malamang lagyan natin ng 3 tablespoon ng sugar. Tapos tikman natin ulit ha. Tikman natin. Nandoon na yung tamis, pero nag-loosen yung lasa ng mango. So, I have an idea. What I'm going to do kasi, ang ginawa ko kanina kasi, nung nag-experiment ako is baso per baso. Since this is 1.5 liters, so ang gagawin ko is, uubusin ko na lang itong mangga. And this time, uubusin natin itong honey. Ito naiwan na honey na to, I think it's about 4 tablespoons. Then, i-blend lang natin. Ihalo natin siya dito ulit. Yan. I-dilute natin ng tubig. Yan. And then, haluin natin. Tikman natin ulit. Sana this time mag-work na. Sana okay na to. Patikim natin kay Chef Mark. Siya yung hawak ng camera ngayon. Madalas yung ano. Dalas yung mango? Parang pula ng tamis, no? Namanlawan mo yung honey doon. Sayang yung honey, maraming residue. Honey, my love, so sweet. Teka lang guys. Kunin lang itong tira-tirang honey, okay? Kaya natin ito ginagawa kasi sayang. Yan. Sana mag-work to. Sige, taste number 3. Somehow, medyo. Feeling ko lagyan natin ng ice. Actually, may lasa na siya. Okay na siya somehow. Pero gusto ko lagyan ng malamig kasi siguro mas masarap siya kung malamig na. Sige. Try natin.
Better siya kung may ice. Mix na natin. Nakulangan ako ng tamis ng konti. Ikaw nga. Tamis na. Tamis na? Okay na. There you go. Try natin mga bata. Okay, I just want you to taste this. I think you will love this more. Can you taste it? Boy, oh boy, lemons and sugar. Boy, oh boy, lemons and sugar. Yeah? It really tastes good. It tastes good? This one. It tastes like watermelon. Watermelon? That's mango. It does a little bit taste like watermelon. By the way, can this be all mine? You can. Wait up. You like this? Okay. So you like it, yeah? And Kaylee, you liked it, right? There you go, mga ka-wonders. I hope you like our episode for today. As usual, we'll try to bring you something nice and simple. And this is just among those. Sorry, excuse me. Ito yung mango juice natin, which is made from real mango. Ginawa po natin to sa bahay natin para sa summer, para mas refreshing yung summer natin. And then we used honey. And one more thing, you can actually also use lemon, squeeze of lemon or calamansi para mas maging masarap siya. May kakaiba siyang taste, pero napakasarap pag may lemon din or calamansi. Alright guys, the kids love it and I hope you and your kids will love it as well. And ito yung pang summer drinks nating lahat. Daghang salamat and I hope you like this episode for today. See you guys and don't forget to like Wondering Cocina's YouTube channel and share na rin nyo. And don't forget to click that notification bell para ma-update kayo sa mga bago naming videos. And may Facebook page din kami, Instagram, at saka Twitter. And please do comment on all our videos kung ano man ang nagustuhan nyo. Daghang salamat. This has been Chakoy. Stay cool, stay safe, and peace.